Guys, sa video na to guys, papakita ko lang yung mga binigyan ng tulong nung nanalo dun sa mga sa parapol namin. Tsaka bali lang din to. Shoutout dun sa mga nanalo dun sa parapol namin na ginagawa namin para sa asawa ko. Pero yung nanalo, siya ang ginawa niya, pinamigay niya rin sa ibang tao yung napanalunan niya, bali hindi niya kinuha. Shoutout kay Ma'am Lalinga Cruz, tapos kay Jo Maribade, tsaka kay Ma'am Karil Aquino Papio. Maraming salamat po sa inyo sa tulong na ginawa niyo sa mga taga sa amin. Yung bali yung mga panalo niyo hindi niyo na kinuha, pinamigay niyo na lang din sa taga sa amin. Maraming salamat po sa inyo sa tulong na ginawa niyo sa mga taga sa amin po. Panoorin niyo po yung video, nandito po yung video sa sa susunod po nito. Mapapanood niyo po yung video, yung mga napagbigyan po namin ng ng bigas na galing po doon sa mga nanalo. Pati yung cash po na nanalo, hindi na rin po kinuha, pinamigay na lang din po nila sa ibang tao. Panoorin niyo po yung video, ito po. Salamat, Ma'am Malingka. Dito pa guys yung bibigyan natin ng bigas, yung pinabibigyan ng nanalo. Yan, yung bahay nung bibigyan natin ng bigas. Yan sila nakatira. Kasi nung nanalo sa raffle namin, bali hindi niya kinuha yung niya, panalo niya. Sabi niya pamigay na lang din daw namin. Hihintay ko lang siya guys kasi medyo maambon. Ito yung hinati-hati ko na yung mga bigas guys ito. Para pamigay ko dun sa mga sa gusto mong pabigyan ng nanalo. Taling ka dito sa bigas. Paul, yung nanalo sa amin nung nakaraan, hindi niya kinuha, pinabibigay niya lang sa ito. Ay, Oo. thank you, salamat Sige. Yung kailan Salamat, Malingka, sa bigas. sa bigas na binigay mo.